So, magandang gabi sa lahat mga kalapatids. So, loading time na naman. Yan, yung ating mga iloload na ibon. Yan, apat lang uli sila. Para hindi masyadong magulo. Nung Wednesday sana maganda yung datingan dahil medyo may mayroong puwang yung kanilang pagdating. Ang problema ay si Pogi ay hindi agad bumaba, no? Hindi agad pumasok. So medyo naantala siya ng mga ilang minuto. So ganun pa man ay okay na rin yun. Sana bukas ay mabilis na yung kanyang pagbaba at pagpasok, no? Para ma-plak natin ng maayos. So ni-ready na natin sila para punta na tayo dun sa loading area na magbibis lang kami. Pero kaya nang dati, yan na naman ang panahon, yan ulan. So sana bukas ng umaga ay maganda yung sikat ng araw para yung mga i-release na ibon ay makauwi dun sa mga kanya-kanyang mga nagmamay-ari na mga kalapatids sa club, na para walang nawawala ang ibon. Yan. Kasi yan na yung ano ng tag-ulan eh. Yan talaga yung klima ng tag-ulan. Sa hapon, yan, nag-uulan. Pero sa umaga ay merong init. Kaya sana bukas na umaga ay may init para maliwalas, para maayos yung uwian. So ang bukas ang release nila ay sa Angat, Bulacan. So parang nag-adjust lang ng mga 2 kilometers dun sa North Sagaray, dun sa Balagtas, dun sa dating pinag-releasean nung Merkules. So yan mga kalapatids, at kami gagayak na para makapunta dun sa loading station ng ating mga ibon dun sa ating club. So ayun na nga mga kalapatids, nandito na tayo sa loading area. So bababa lang natin yung ating mga ibon. Ayan, para ma-load na. Ano natin, sana maganda yung resulta bukas. So balikan ko kayo mga kalapatids. Magandang umaga sa atin lahat mga kalapatids. At habang nagluluto tayo ng breakfast, magandang umaga sa lahat at sa mga kaibigan natin dyan. So ayan, habang nagluluto ng breakfast ay tinitignan rin natin yung inantabayan natin yung announcement ng release ng ating mga ibon sa Angat. Yan, mukhang okay naman ang panahon ngayon. Medyo mas okay na rin yan kaysa sa kahapon, no, o kagabi. Yan, medyo may konting maraming kaulapan pero mayroon ding sumisilay na liwanag galing sa araw. So habang naghihintay tayo ay eto, time check muna tayo. Ayan, 6:35 na. Siguro, marami na rin nagtatanong ng mga kalapatids na kung anong oras ang release. So ayan, umulan kahapon, magdamag dito sa Antipolo. Kaya medyo hindi maganda yung kapaligiran, basa. Sana lang ay wala uling tubig sa bubong para hindi uminom yung ating ibon pagdating. Diretso na siyang bumaba. Ayan mga kalapatid. So antabay tayo ng announcement sa release ng ating mga ibon, no? Marami na rin ang nagwo-worry kasi maulan din sa parting norte, no? Ismas ang labanan ngayon. So ayan, sana ay makauwi lahat yung mga nirelease doon sa umagang ito. At balikan ko kayo mga kalapatids. So ayun, walang signal yung
mukhang walang signal yung releasean sa Angat Dam. Kaya dito kami mag-aabang-abang. Yan, yan yung pwesto namin. Para dalawang side yung kita namin. So, hantay-hantay na lang tayo mga kalapatids. Dahil pag walang signal, wala tayong magagawa kundi magantay. Pero usually 7 a.m. naman kalimitan ang release nun. Yan. Tapos good news dahil may bumalik tayong isang ibon. Nasaan na siya? Nakabalik siya, nawala siya nung ilang araw. Kaya lang yan, stress yung ibon. Yan. Yan, yan sa dulo. Si, ano to, si Tala. Kabalik. Yun. So, abang-abang na lang tayo mga kalapatids kung ano na yung pagdating ng ating mga ibon. Ayan, sayang na naman tong si Pogi. 7:28 siya dumating. Pero ayan, tumambay sa bubong. Ito pa yung isa. Ayan. So, ganoon talaga buti. May naiklak na tayong isa. Si Dracula. Ayan, galing magtambay. So, ayan na nga mga kalapatids. Tapos na yung ating pag-aabang sa mga nirelease na ibon. So, yung aking apat ay nagdating kanina pa. So, si Pogi, ayan na naman. Ayan. 7:28 dumating siya. Pero halos kapapasok niya lang. Nagtambay mood na naman siya. So, ayos lang yan. Puro tambay na lang. Gagawin ko siyang istambay sa susunod. Butil na lang ay naiklak natin si yan, naiklak natin si Dracula. At nakapag-clock tayo ng 7:37 yata ng umaga. So, sayang. Lagi talagang sayang kung si Pogi. No, kahit ano motivation ko na gawin natin, nahihirapan ako. So, isip-isip na naman tayo. At buti na lang, good news, meron tayong bumalik na isang ibon yan. After 3 days ay bumalik siya sa atin. No. Pero ano po yan? Dito lang po yan. Sumalpok siguro sa marami, no? Kasi young bird pa siya. 2021 din. Si Tala. Ayan. Siguro may nakahuli sa kanya o nagliwaliw siya. After 3 days, ngayon lang siya bumalik. Buti na lang dahil ipaparis din natin yan dun sa iba nating ibon na pwede nating pakinabangan. Ayan. So yun na nga mga kalapatids. No, medyo hindi okay yung performance talaga ni Pogi. No. Sayang yung bilis niya. 7:28, nandiyan na siya sa bubong. Ang problema, yan, almost 30 minutes siyang nagtambay. Nga na naman si Pogi. Naunahan pa siyang pumasok nitong ating mga sinama, pero hindi natin nilaro yan. Si Baliko. Tsaka si Taiwan, ayan. Naunahan pa siyang pumasok. So, another motivation ulit kay Pogi kung anong gagawin. Dahil nagloloko siya sa pagpasok ngayon. So, sobrahan yata siya dun sa ating vitamins na pinapatik. No? Sayang na sayang talaga. So, yan lang ngayon, mga kalapatid, sa araw ng Linggo. No, tsaka nga pala, no, ito, no, sishare ko na sa inyo. Itong tray egg, yan, may stock tayong mga tray egg. Ginagamit ko po yan, no. Alam niyo po kung anong ginagawa ko dyan. Pinapauso ko po yan dito sa aking loop area. No, pero may distansya, no. Dinidistansyahan ko siya ng may 1 metro. Yan. Kasi po, kung hindi nyo natatanong,
Wala pong chemical itong tray na ito, no. Pure ano po 'yan, organic po yung component nitong tray egg na to. Ang maganda po niyan ay kung papakita ko sa inyo, no. Ayan po yung ating mga inakay. Ayan. No. Hindi po tayo ayan. Hindi po tayo nagkakaroon ng inakay na may bulutong. Ayan. Kasi alam naman natin na yung focus. Alam naman natin yung lamok, isa sa cause ng pagbubulutong, no, yung pagtuka dun sa paa at sa mga mukha ng ating ibon. At isa na rin yung dumi ng ating loaf. So, ayan, kung titignan nyo yung aking mga ibon, ayan, ito pa isa. Ayan. Ito pa yung isang yung anak ni Taiwan. Ayan. Ayan, wala po yan bulutong. Titignan nyo, malinis po yan. So, yan po yung aking isang ginagawa, ano, twice a week nating ginagawa, ano. Pero didistansyahan nyo kasi pagka sobrang lapit naman ay baka masuffocate naman sila sa usok. Pero pagka pinanin nyo po yan, pinausukan nyo, no, papatayin nyo lang yung apoy, yung mismong usok yung uubos dun sa tray. Yan, wala po silang chemical component na pwedeng makasira o makasakit sa ating mga ibon. No, basta didistansyahan nyo lang ng mga may gitsang metro para yung mismo yung usok yung tumaboy dun sa mga lamok at pumatay. Yan. Yan po ang sikreto ko, no. Yan, kung titignan nyo yung paa ng ating mga ibon. Yan, mga walang pumulutong yan. Kaya isa po yan, no? Ewan ko kung na-experience ng iba. Kasi dati, nung mga bata pa kami, yan din ang ginagawa namin. No? Pero ang gamit namin nun is, yung sabi nila nung mga matatanda nating, yung pamayin na matatandang nag-iibon noon, no? Yung tawas, tsaka yung kamanyang, no? Pangtaboy daw ng malas. No? Pero totoo, pantaboy ng lamok para hindi magkabulutong yung ating mga ibon. Yan. Eh, meron tayo yung isa nating inakay. Yan. Yung anak ni Terminator Baliko. So, yan po ang ginagamit natin ngayon. So, yan po lang mga kalapatid sa video natin sa Linggo ng umaga at Sunday today. So, i-please natin ng Diyos. No? Kung meron na tayong pagkakataon na umattend sa mga gawain or sa amin kasi wala. No, online pa lang o ano lang. Video pa lang na mga message ng ating mga pastor. Ng ating pinanonood. So, kung ano man relihiyon meron ka, it's about time para i-please, no, i-praise natin ang ating Panginoong Diyos. No? At ipanalangin na rin natin yung ating pamilya at mga kakilala, mga kamag-anak, no? At yung ating bansa, no? Sa mga kaguluhan at mga epidemyang dumarating sa ating bansa. So, yan lang po mga kalapatids, no? Para sa araw na ito at mag-ingat ang lahat at God bless po. Ayun po mga kalapatids, ihabol ko lang, no? Dahil binisita ko tong aking si Pogi, bakit ganun yung performance niya ngayon, no? For 30 minutes nagtambay siya. Meron pala siyang tuka sa mata. Ayan. Namamaga yung ano, may tuka siya dito sa kanang mata niya. Ayan. Siguro iniinde niya yung sakit kaya ganun. So, ayan. Yan yung ating report kay Pogi. So, salamat po sa lahat.